Ngayon po pag-uusapan natin kung paano natin malalaman kung tamang fit po ang ating napiling salamin or eyeglasses. Please like and subscribe at abangan po ang ating mga susunod na videos. Magandang araw po, ako po si Doc Carina. Ngayon po pag-uusapan natin kung paano natin malalaman kung tamang fit po ba yung napili nating frame. So una po, kailangan tingnan natin kung yung mata po natin is nasa center po mismo ng frame. Kung makikita nyo po na nasa bandang nasal part or sa may bandang ilong yung ating mata do sa frame, masyado pong malaki yung frame na yun sa inyo. Pero kung makikita nyo naman po na masyado itong banda sa tenga or banda dun sa opposite side, yun naman po is sobrang liit naman po ng frame. Dapat po titingnan natin na nasa center po. Yun po isa sa mga classifications o dapat nating tingnan kung tama po ang fit ng ating salamin. Para sa mga pasyente po na gusto nila malaman kung tamang fit po ang kanilang frame, pwede po kayo pumunta sa inyong doktor at pwede rin po kayo mag-message sa aming Facebook page para ma-check po natin at matingnan natin kung ano yung best frame fit for you. Muli, ako po si Doc Carina. Huwag pong matakot pumunta at magpatingin po ng inyong mga mata. Maraming salamat po!